Today's episode, magdi-DIY tayo ngayon ng pagre-cable ng wired earphone. May nahanap akong wired earphone na medyo rare na rin ngayon. Ito ay ang Sony Ericsson Bass Reflex Earphone. Since dinesign ang earphone na to para maging J-cable or medyo maikli talaga, kailangan natin siyang i-recable. So nag-order ako sa Shopee ng replacement earphone cable. Yung 3.5mm na pwede sa mga cellphone natin. Before anything else, syempre kailangan ma-check natin kung meron bang problema or kung gumagana ba yung replacement cable na nabili natin. So sa part na to, magko-continuity checking tayo. At tignan natin kung meron continuity dun sa mga terminal ng earphone cable. So upon checking, wala naman akong nakitang problem sa mga terminal. Bago tayo makastart sa pagre-recable, ang first thing to do is kailangan matanggal muna natin yung original na cable dun sa pinaka-driver niya. Hindi natin to pwedeng basta gupitin. Kailangan gupitin natin mismo dun sa soldering joint. Pero bago natin gupitin, kailangan matandaan natin kung alin dun ang left driver at kung alin ang right driver. Common practice ng mga manufacturer na ang red na wire ang connected sa right driver. Samantalang ang blue na wire naman ang connected sa left driver. Yung bare copper wire naman or yung kulay tanso, yun ang connected sa ground. Kung first time nyo palang magdi-DIY, ang marerecommend ko is markahan nyo ng pentel pen or marker ang output data ng left and right driver bago nyo gupitin para hindi kayo malito. After nyo matanggal yung mga driver, ang next na gagawin natin is tatanggalin na natin yung stock cable. Sa part na to, natanggal na natin yung shell dun sa pinaka-driver at sa stock cable. Pero dapat mindful pa rin tayo kung alin ang left shell at kung alin ang right shell. Para sa ganon, mai-connect natin ang corresponding driver na para sa kanila. So dito, ihihinang na natin yung wire dun sa pinaka-driver. Huwag nating kalimutan na ang red na wire indicates na ito ay para sa right driver. Yung pinaka-red na wire mismo ang i-connect natin doon sa right output data terminal ng driver natin. Mahirap maghinang kung magalaw yung driver. Kaya maganda kung i-tape niyo yung driver sa lamesa or sa kahit anong bagay na hindi madaling gumalaw. Huwag niyo rin kalimutan na i-pre-solder muna or lagyan muna ng hinang yung wire na i-connect natin para mas madali itong mahinang
dun sa driver. Sa paghihinang ng driver, dapat mabilis tayo. Kasi kapag matagal nating binabad yung panghinang sa driver, makakalas yung pinaka main connection ng manipis na wire ng driver. Pag nangyari yan, masisira na ng tuluyan yung driver at hindi na natin yan magagamit. Sayang. Kung wala pa kayong panghinang, ang recommended ko na bilhin nyo na panghinang ay 30 watts up to 40 watts. Kasi kapag masyado ang malakas yung panghinang natin, mabilis siyang uminit at madalas makasira ng component. Kung interested kayo sa panghinang na gamit ko, maglalagay na lang ako ng link sa description. Ngayong tapos na tayo sa paghihinang, i-test na natin kung naging successful ba ang ginawa nating pagre-rekable. I-connect na natin yung 3.5mm plug sa cellphone natin. May mga pagkakataon din na nagkakabaliktad yung left channel at right channel. Kapag nangyari yun, uulit na naman tayo dahil kailangan nating kalasin yung hinang at baliktarin yung connection ng mga terminal. Para maiwasan yan, gagawa ako ng video para malaman natin kung tama ba ang placement ng left at ng right channel. Lalagay ko na rin yung link na yon sa description. So, yun na lang muna siguro sa ngayon. Sana maging successful kayo sa pagre-recable ng mga luma nyo na earphone. Like nyo kung nagustuhan nyo yung video natin. Again, keep safe sa pagdi-DIY. Peace.